Ano nga ba ang pinaka-the best na picture profile na pwede mong gamitin sa pag-shoot ng video? Mapa-wedding man yan, birthday parties, corporate events o yung mga pang-araw-araw mong shooting. Meron nga ba nun? The answer is, yes, meron. Pero hear me out. Kasi bago ko sagutin yan, marami muna akong i-explain sa'yo. Kaya tapusin mo yung video na to, medyo mahaba-haba. Mag-ready ka na ng snack mo. Mas maganda kung panuorin mo sa TV. Meron kasi akong itinago dito na possible na ikaw lang ang makakuha. Kaya talasan mo ang mga mata mo, relax lang, at makinig. Para mabigyan ng context, yung profile picture na topic natin ngayon, i-explain ko kung ano to. Ang profile picture ay isang setting ng camera mo na nagko-control ng look o yung kabuuang itsura ng video mo. Pwede mong iset yung gamma, color mode, saturation, black level, details or sharpness at marami pang iba. Basta lahat ng yon, maseset mo siya ayon sa gusto mo. Sobrang dami nito kaya kung nagsisimula ka pa lang, talagang mahihirapan ka mag-decide kung ano yung mas magandang picture profile na babagay sa'yo at magugustuhan mo. Kaya ngayon sa video na to ay bibigyan kita ng mga idea kung ano ba yung mga picture profiles na ginagamit namin sa pagsushoot ng wedding. At based sa mga picture profile na mababanggit ko dito, ikaw na mismo ang makapagsasabi sa sarili mo na, aha, eto na ang best picture profile para sa akin. Ngayon bago tayo magsimula, ipakikilala ko muna sa inyo ang dynamic range. Kasi ito yung isa sa pinakamahalagang susi kung bakit tayo pumipili ng picture profile. Ano nga ba itong dynamic range? Bibigyan ko kayo ng isang example. Yung subject ko ay nasa loob ng isang kwarto na may bintana. Makikita nyo sa part na to, mas maliwanag at sa kabilang part naman ay mas madilim. Yung part na tinatamaan ng liwanag, medyo nababawasan na yung highlights o yung details. While yung dark part naman is medyo marami ng shadow. Dynamic range is about the camera's ability to retain the details for both darkest and the brightest part of the image at the same time. Sa ngayon yun lang muna. Babalikan natin ang about sa dynamic range mamaya. So simulan na natin yung pagpili ng picture profile. Masyadong maraming picture profiles ang available sa camera natin pero pipili lang tayo ng 4 at i-explain ko sa inyo ang mga advantage at disadvantage ng mga ito. Itong mga picture profile na to, ito talaga yung mga madalas naming ginagamit sa wedding. Number 1, PP off, neutral. Iset ang camera sa PP off, pindutin ang FN or yung focus area, ilagay sa neutral. Okay na yan, ready to shoot. Pero minsan, meron akong konting tweak. Binababaan ko yung contrast down to -3 para mag-lighten ng konti yung mga shadows at hindi ganun kadilim yung mga dark areas. Mas nagiging flat ng konti yung image in a good way. Hindi siya sobrang tingkad kagaya ng PP off standard at iba pang mga settings sa loob ng PP off. Kaya may room ka pa for editing. Ito ang advantage ng paggamit ng PP off neutral. Straight out of the camera, maganda na kagad, malinis. May kulay na, so kung hihingin man ng client yung raw files, kahit hindi mo na i-edit, mukhang presentable na siya. Parang ready to watch na. Pero syempre, raw pa rin yun. Meaning, hindi pa siya color graded or trimmed. At least, hindi siya mukhang flat or maputla. Perfect siya for rush edit like SDE, corporate videos, at perfect decision ko ang picture profile na to nung nag-shoot ako minsan ng video na pang-marketing sa isang skincare product. Hihingin daw nila yung raw files para gawing reels. So, hindi na sila mamomroblema pagdating sa look ng video. Pag-usapan naman natin ngayon ang disadvantages. Unang-una, low dynamic range. So, alam nyo na yung dynamic range, nabanggit ko na kanina. Pangalawa, kapag nagsushoot ka na overexpose ka, goodbye highlights. Hindi talaga maibabalik yon kahit ano pang edit ang gawin mo dyan. Isa pa ring disadvantage ng PP off ay ang clipping. Halimbawa, ang eksenang to na indoor setup na may liwanag galing sa bintana na tumatama sa puting damit ng couple. Kung mapapansin mo, wala ng texture o detalye yung damit nila. As in, naging pure white na lang. Clipping ang tawag dito. Yan ang point na sobrang liwanag na ng area at hindi na kayang i-record ng camera ang details. Pero nagagawa ko siyang masolusyonan kung didiliman ko ng konti yung shots ko.
Ang pag-shoot ng PP off ay may sinusunod din na tamang exposure. Kaya make sure na iwasan ng masyadong overexpose. Kasi sa PP off, kapag nasunog na, wala na talaga tayong habol. You can shoot a little bit underexposed para sa editing, konting adjustment lang, nandun pa rin yung details. Pero wag naman sobrang dilim. Hindi rin maganda yon. Magsisimula ka ng makakita ng mga makakapal na noise kapag sobrang dilim mo mag-shoot. Dapat palaging tama ang exposure or darken a little bit kung kinakailangan. Ayaw ko kayong makonfuse pagdating sa exposure, kaya bago tayo pumunta sa pangalawang picture profile natin, ipaliliwanag ko muna ang tamang exposure. Ano ba yung tamang exposure? Kapag ang pagbabasihan natin ay ang metering ng camera, ang tamang exposure ay yung 0. Pero hindi ito absolute. Hindi ibig sabihin na kapag nasa 0 ka, tama na kaagad. Depende pa rin yan sa eksena, kung madilim ba ang paligid o sobrang liwanag. Kaya minsan, kahit sabihin na overexpose ako ng +1 o +2, basta kita ko naman sa mata ko na okay pa rin siya, hinahayaan ko lang. It doesn't mean na overexpose ako. Kasi baka ang camera ko ay nagbe-base sa dark area o sa bright area. Ang problema kasi sa exposure meter, hindi niya alam kung alin sa eksena ang importante, yung highlights ba o yung shadow. Kaya ginagamit ko na lang ang meter as guide. Pero ang final decision ko is based pa rin sa mata ko at kung ano yung nakikita ko sa screen. Ngayon dumako na tayo sa pangalawang picture profile. The one, the only, PP2. Ito talaga ang pinakapopular at pinakasikat sa pag-shoot ng wedding. Ito rin yung pinaka-recommended na picture profile ng Sony. Ito ang eksaktong settings. PP2, Cine 2 ang gamma, and Cinema ang color mode. Bakit nga ba siya popular? Kasi simple lang siyang gamitin. Mabibigyan ka nito ng soft highlights, pleasing skin tones, at yung look na cinematic. Katulad ng PP off, minimal rin lang ang grading sa mga clips nito. Kumbaga para tong yung next level after PP off. Advantage ng PP2, Cine 2, Cinema, mas wide yung dynamic range kesa sa PP off. Mas maraming details sa shadow at highlights. Hindi agad nagki-clipping kahit maliwanag ang eksena. Mas cinematic ang roll-off ng ilaw. Ibig sabihin, hindi harsh ang transition mula liwanag papunta sa dilim. Pero i-explain ko sa inyo ng mas malinaw. Yung tinatawag na cinematic roll-off, yan yung unti-unting paglipat ng exposure mula sa highlight papunta sa shadow. Hindi biglaan, hindi sabog, at hindi rin tunaw sa dilim. So para malinaw, eto tignan natin yung example ko. Yung mukha ng bride na tinatamaan ng liwanag, kapag naka-PP off ka, mapapansin mo na medyo harsh yung gradient mula sa liwanag papunta sa dilim. Parang light tapos dark kagad. Pero iba sa PP2. Dito may gradation, smooth ang paglipat ng tones, hindi white to black kagad. Mas natural, mas gentle sa mata kasi mas soft yung gamma curve nito kumpara sa PP off. At yun ang isa sa pinaka-strength ng PP2. Kaya cinematic ang dating ng footage kahit straight out of the camera pa lang. Yung mga skin tone dito, warm, smooth, hindi saturated. May konting room for grading. Flexible kung gusto mo ng sariling looks or mag-custom color ka, pero meron ding disadvantage of course. Pero ewan ko kung disadvantage to para sa inyo. Mas flat kasi siya kumpara sa PP off. I mean, medyo maputla siya sa unang tingin. Kaya kailangan mo pa rin siyang i-edit para lumabas yung tunay na kulay at contrast. In short, nangangailangan pa siya ng color grading. Isa pang disadvantage is, although mas mataas na yung dynamic range niya kumpara sa PP off, medyo hindi pa rin siya ganun kataas kung tutusin. Sa PP2, may konting forgiveness kapag overexpose ka ng konti. Hindi tulad ng PP off na clipping kagad. Pero huwag pa rin tayong papakampante kasi once na nampasobra ka, wala rin tayong mare-recover. Kaya importante pa rin ang tamang exposure lalo na sa mga highlights area. Ngayon ay pumunta na tayo sa pangatlong picture profile. Mula dito sa PP2 na kailangan ay i-color grade lahat ng mga shots, ang mga susunod na babanggitin kong picture profile ay hindi pwedeng hindi mo i-color grade. Masyadong mahabang kwento ang about sa color grading pero isa sa mga ginagamit ko ay ang Dehancer Film Emulation. Kung hindi mo pa napapanood, meron akong video about dito. Pwede mo itong i-check para matutunan kung paano mag-color grade. Pero ramdam ko kayo, hindi siya ganun kadali at may bayad yon.
kahit nga ako hindi ako bihasa dito. Ang pinakamadali ay ang gumamit ng LUT o lookup table. Isa itong cube file na kapag ikinabit mo sa adjustment layer, ang lahat ng video clips na nasa ilalim niya ay instantly makukulayan. Pero don't worry, magpo-provide ako ng LUT sa video na to. So stay put ka lang. Mas okay kung hindi mo na i-skip yung ads para makatulong na rin sa pag-grow ng channel natin. And now, let's go sa pangatlo nating picture profile. Medyo iba to. PP10, HLG2, 709. Kilala siya bilang HLG. Ngayon i-analyze natin ano ba yung meron dito. In terms of color and exposure, ang HLG ay mas malawak yung dynamic range kung i-compare sa PP-off at PP2. Sa madaling salita, mas kayang i-preserve ng HLG2 ang mga detail sa highlights at shadows. Kung sa PP-off at PP2, pwedeng mag-clipping agad kapag sobrang liwanag ng eksena, sa HLG2, mas malawak ang range bago tuluyang mawala ang details. Advantage niya is better highlights roll-off, mas gradual yung transition mula sa liwanag papunta sa shadow, mas flexible yung color grading kumpara sa PP-off. At yung skin tone dito, lalo na kapag outdoor, mapapansin nyo na medyo makinis. And based yan sa observation ko yun lang yung napansin ko. Pero may malaki siyang disadvantage. Hindi siya beginner friendly sa post. Magugulat ka na lang, okay naman siya sa editing mo, nalagyan mo rin ng color grading, pero pag export mo, sunog or sobrang bright ang kinalabasan. Ganito kapangit yung kulay. Isa rin ako sa nalito dyan, and possible ma-experience mo rin yan kapag gumamit ka ng HLG. Ito ay dahil ang timeline ko at that time is SDR, Standard Dynamic Range. Ito yung default sa Adobe Premiere Pro. Pero ang mga clip ko ay HLG, which is HDR or High Dynamic Range. Kaya kailangan mo munang ipaalam sa editing software mo na HDR yung clip na ine-edit mo para tama yung interpretation. Medyo technical, pero itatry kong maipaliwanag ng mas maayos. In short, kung mali yung timeline interpretation mo, magiging sunog or flat ang export. Pero don't worry, para masolusyonan to, sundan mo lang itong step by step na ituturo ko. So if gumagamit ka ng Adobe Premiere, right-click mo lang tong clip, select Modify, Interpret Footage, hanapin ang Color Space Override, at piliin ang Rec 709. Or pwede rin gumamit ng Rec 709 LUT o Manual Correction. Pero kung naka-MacBook ka and Final Cut yung gamit mo, don't worry. Usually wala kang magiging problema dito. Mas seamless ang handling nila ng HLG clips. Now let's go sa pinakahuling picture profile natin, and I think marami sa inyo ito talaga yung naabangan. Ang S-Log. Ito ang pinaka-advanced at may pinakamataas na dynamic range sa lahat ng picture profile na binanggit natin mula kanina. Kumbaga sa photography, ito yung shoot in RAW. Hindi siya maganda kung straight out of the camera, pero sobrang flexible niya sa post-production. Ang gamit ko dito is PP8, S-Log 3, S-Log Gamut 3, .cine. Yan ang setup ko. Itong setting na to ang ginagamit sa mga film productions. Pero alam nyo ba, bihira lang talaga tong gamitin sa mga weddings. Based to sa experience ko marami na akong napagsyutan ng mga studio at iilan-ilan lang sa kanila ang gumagamit ng picture profile na to. Alam nyo kung bakit? Sige, para mas madali nating maintindihan, eto i-explain ko. Kapag gumagamit tayo ng S-Log sa wedding shoot, dapat marunong yung shooter sa tamang exposure at dapat marunong din ng editor sa tamang pagkukulay. Mas okay kung meron siya naka-ready na LUTs para dito kasi pag pumalpak kayo pareho, siguradong pagsisisihan nyo. Isa sa palpak na may experience nyo sa pag-shoot ng S-Log is super noisy yung mga video clips. Parang ganito. Zoom in pa natin para mas makita nyo. Yes, ganyan talaga kapangit. And take note ako rin ang nag-shoot niyan. Dahil that time, nag-shoot ako ng S-Log na hindi ko naman naiintindihan. And since napagdaanan ko na yan, I will make sure na hindi nyo na rin maranasan. At babalikan natin yan maya-maya lang. Ngayon pumunta tayo sa POV mo as shooter. Ang unang-unang mapapansin mo, sobrang putla ng kulay ng mga clip sa screen. And parang wala nga talagang kulay flat na flat. Malilito ka na kagad. Ang una mo pa nga maiisip is, tama pa ba itong ginagawa ko? Pero don't worry, meron tayong solusyon dyan. I-on mo lang ang Gamma Display Assist. Ito yon.
Ito ang tutulong para sa viewing mo para hindi dull ang kulay at magmukhang normal lang yung sinushoot mo. Pero tandaan, ang Gamma Assist ay para lamang sa monitor ng camera mo. Hindi niya babaguhin yung clips mo o hindi niya kukulayan yung mga clips mo. Flat pa rin ang itsura ng footage sa final output. Pero depende pa rin naman yan sa'yo kung ayaw mo na mayroong Gamma Display Assist, just leave it off. Ngayon, pangalawang mapapansin mo is 800 na ang minimum ISO mo dito. Kung dati nagagawa mo na 100 ang ISO, dito sa S-Log hindi na pwede. Pero kung ang camera mo ay may dual base ISO gaya ng FX3, A7S3 and I think kasama rin yung A7 IV, magagawa mo pang ibaba ang ISO. Pero kung ibababa mo siya, makakakita ka na ng ganito, may line sa taas, may line sa baba. Anong ibig sabihin nito? Simple lang, bumaba na ang dynamic range ng image mo kapag nasa labas ka ng base ISO. So hanggat maaari, iwasan natin yan. Pero kung hindi naman dual ISO yung camera mo, nakalock ka na talaga sa 800. So hindi mo na yan kailangan problemahin. Now ito yung personal take ko dito. Para sa akin lang to And sure ako hindi lahat sang-ayon dito. Lalo na yung mga nagsushoot sa mga film production. Sa wedding kasi, may mga pagkakataon na kailangan ko talagang ibaba ang ISO. Kahit umabot pa siya sa 160 at kahit mag-warning pa yung camera ko na sinasabi masyado nang mababa yung ISO mo, okay lang yun sa akin. Hindi big deal sa akin yon kung mabawasan ng konti ang dynamic range. Dahil nga kahit hindi ako sumunod dito, mas mataas pa rin ang dynamic range ng S-Log kumpara sa PP off, di ba? So yes, ginagawa ko to, pero hindi ko sinasabing gayahin nyo I have my own reason at workflow. Pasaway na akong pasaway, ganito talaga ako sa wedding. Basta ako, alam ko yung risk at alam ko rin kung kailan siya worth it. Sabi nga nila, we can all agree to disagree. Ngayon balik tayo sa noise issue. Ang reason kung bakit naging ganito ka-noisy ang mga clips na pinakita ko ay dahil sa maling exposure. Iniisip ko kasi that time na parang PP off lang ang S-Log. So ginawa ko, normal yung exposure and underexposed pa minsan. Wag na wag yung gagawin to. Kapag underexposed ang S-Log footage at trinay mong paliwanagin sa post-editing, doon magsisimulang lumabas yung mga noise. Kaya sobrang grainy and mushy yung output. Hindi talaga maganda. So ang solution, never ever shoot S-Log underexposed. I-overexpose mo pa siya sa +2 stops. Yes, medyo nakakagulat pero totoo. Kailangan mas maliwanag talaga ang shot mo sa S-Log. And don't worry, si editor na ang magbabalik sa tamang exposure. And kagaya ng mga binabanggit ko kanina about sa exposure, hindi rin tayo dapat laging masunurin sa +2. Depende kasi yan sa situation. Pwede kang mag-overexpose ng 1.3 or 1.7 and also mas magiging accurate yung exposure mo if gagamit ka ng Zebra. Pero di ko yan ginagamit all the time. Paminsan-minsan ko lang nilalabas itong Zebra kasi minsan nalilito talaga ako sa screen ko kapag nakikita ko yan. Pero if sanay ka naman sa Zebra sa screen mo, that's good for you. Malaki yung maitutulong yan sa'yo. Okay, ipagpalagay natin na na-perfect mo na ang tamang exposure. Alam mo na ang base ISO ng S-Log and na-memorize mo na ang +2 exposure rule. Gamay na gamay mo na ang Zebra at Gamma Assist. Well, congrats! You've officially learned the rules. At ngayon ay isasabak na natin itong natutunan natin sa wedding. At iisa-isahin ko sa iyo yung mga mai-experience mo habang nagsushoot ka ng S-Log. And alam mo ba na mayroong situation dito sa wedding na kung saan masasabi ko na napakahirap kapag naka-S-Log ka. Kapit lang. First na pag-shoot ng details kapag power intro, madilim talaga yung mga shoot namin. Like itong mga sing-sing, pabango. Sometimes hindi mo naman kailangan talagang accurate na sundin yung +2. Ang shot kasi natin dito is intended para sa madilim. Kagaya nga na sinabi ko kanina, sometimes hindi alam ng camera kung saan ang exposure mo. Kung sa shadow part ba o sa highlights part. Pero make sure na overexpose ka pa rin at huwag kang mag-underexpose. And second na may encounter mo dito kapag yung shots mo ay may mga tumatamang ilaw o liwanag o kaya sobrang lakas ng liwanag na tumatama sa subject mo, pwede mong suwayin ang +2 kung masasacrifice na yung highlights mo. May experience mo yan kapag nagsushoot ka ng gown sa kalagitnaan ng tirik na araw o may tumatamang ilaw sa lente mo. O di naman kaya backshots na may ilaw sa harapan ng subject mo, hindi mo kailangan pilitin ng +2. Mas okay kung gagamitin mo ang kapangyarihan ng NEN. Kapangyarihan ng mata mo.
ikaw na ang magsasabi kung ano yung tamang exposure para dito. And again, uulitin ko, never shoot underexposed. Speaking of exposure, meron akong hack na ituturo sa inyo. Kapag reception na, I usually lock my shutter speed and aperture, then ang ISO ay sineset ko sa automatic. Tapos inilalagay ko yung exposure compensation dial sa taas sa +2. Yes, buong reception ka naka +2 at hindi mo na kailangan pang mag-adjust. And sure ako, accurate yung exposure mo dito. Pero ingat lang hindi sa lahat ng situation, lalo na kung outdoor ka, ay pwede to. Mahabang explanation, so don't always rely on this trick. Ito ay para lang sa situation na alam mong kaya ng S-Log ang highlights mo. Ngayon, ito yung part kung saan mahirap talaga ang tamang exposure. Sa eksena ng open door para kay bride, nasa loob ka ng simbahan at nakasara lahat ng pinto. Hindi mo alam kung ano yung tamang exposure once na bumukas to. Based sa luma kong vlog na ginawa dati, ang gagawin ko lang is kokopyahin ko yung exposure sa bintana and then abangan ko na lang na magbukas yung pinto. Pwede yon at isa ring magandang solusyon yon. Pero hindi lahat ng simbahan ay may bintana. Kapag hindi ka naka-S-Log, like ordinaryong PP off, PP2, or HLG, ang gagawin mo lang ay just underexpose the shot para mahabol mo pa yung detail sa editing. Pero kapag naka-S-Log ka, kailangan mo magdasal ng 10 ama namin bago bumukas ang pinto. Magdala ka na rin ng rosaryo para may props. Well, nakakatawa mang isipin, pero hindi ko kasi alam kung ano i-advise ko sa'yo sa situation na to Iba't iba kasi yung nagiging situation kapag ka open door na ang pag-uusapan. Hindi naman lahat ng studio ay may provided na ilaw na kagaya nito. Kapag ako ang nasa ganitong situation, I will use my instinct. Kaya nga minsan ang daming nagugulat sa mga settings ko. Bakit ganyan yung shutter speed ko? Bakit ganyan yung ISO? Bakit daw hindi ako sumusunod sa 180-degree shutter rules, etc. etc. Well, kung ang pagbabasihan ay mga textbook rules, mali talaga ako. Pero based on real experience, minsan kailangan mo talagang baliin yung rules para makasurvive sa actual wedding day. Ang totoo, instinct lang talaga minsan. Trial and error, gamitin mo lahat, yung pakiramdam, and dasal na rin. Kumbaga sa pagluluto, kahit sinabi sa recipe na 1 cup of water, pero paano kung magkakaiba yung sukat ng cup natin? Tansya pa rin ang babagsakan, di ba? Ganun din sa wedding shooting. Pero alam nyo ba, sa FX3, medyo maliit lang yung chance na maging noisy ang video. Ayoko nang pahabain pa at i-explain ng malalim yung mga technicalities, basta may magic siya, ganon. Kaya minsan, kahit hindi perfect yung exposure mo, malinis pa rin siyang tignan. Pero syempre, hindi ibig sabihin nito is magiging kampante ka na. Nasabi ko lang para may excuse ako kapag nagkamali. Haba no? Maidagdag ko lang, alam mo bang may mga shots akong gustong-gusto ko na mababa lang yung dynamic range? Ito yung eksena na madilim at gusto ko lang talaga makita sa frame is yung highlights sa mukha ng bride. Ayoko nang may ibang detail sa shadow. Parang yung mga ganito, ang ganda rin kasi kapag ganito yung look, parang cinematic na may mystery. Wala kang ibang makikita kundi liwanag dun sa mukha ng subject. Ngayon balikan natin yung tanong. Meron nga bang pinaka the best na picture profile? The answer is yes. Pero it's up to you to decide kung ano yon. May sarili kang style, may sarili kang gusto, malaya ka. Kasi para rin kitang tinanong, what is the best movie ever? And for sure, iba't iba tayo ng sagot dyan. Sa picture profile, ganun din. Walang one size fits all. May mga tao na kapag nakita kang naka-PP off, sasabihin, ha? Bakit hindi ka mag-S-Log? Sayang ang camera mo, hindi mo magagamit yung full capacity niyan. Naka-FX3 ka pa naman. So ang payo ko, don't be pressured to shoot S-Log kung di mo naman gamay. Iba-iba tayo ng vision. Iba-ibang klase ng mga sinushoot natin. What works for them might not work for you. The best picture profile is not the most cinematic, not the most expensive looking. Hindi yung mga may pinakamataas na dynamic range, and not even yung mga ginagamit ng mga iniidolo mo. Ang pagpili ng tamang picture profile ay nakadepende kung kaya mong i-handle sa post, kaya mong i-grade, at bagay sa story na binubuo mo. Kapag nakulayan mo ng maayos, bumagay sa grading style mo, at nagustuhan pa ng client, then that's when a picture profile becomes the best.
I know what you're thinking. Sabi ko magpo-provide ako ng lot. And actually nabigay ko na eh. Napansin nyo ba yung QR code? Somewhere in the middle siguro. Check nyo na lang. Then sa link na yon, dun nyo madadownload yung lot na prinobide ko. So panoorin mo ulit yung video. Maraming salamat. Happy shooting!